Pare kung maglinis kay Kenny, makakulami. Nung kaya mo, talagang kawali na ako eh. Wala na mo ganang makanyan mo kasagli. Ano? Sabi mo? Ha? Ala? Ala, kaya kasi, Anong kawani? kawali na ako talagang ngayon na ako bisaging malyari makanini. Diyan makanano tanang kalambat. Kaya ako na buring malyari ni. Pare na mong yako, gana-gana. Agyo ko na nga gana-gana. Nagkaraginis kang terapya? Ali, yapin tayo sinabi ng parang kay kang kay asawa na. May katapang, buri mo sinabi na ita. Pero kaya kayak gawat ka. Sana nagkaraginis ka terapya kin bisa na kami pagkawani. Agyan naman eh. Ali, kaya ko naman kinayap kita sinabi ng parang ultrak kang kay, parang asawa na. May katapang sinabi na ita. Kaya matindi. Kung yun ita, yung kinuwal, tabalo nung miuli ako. Sige na, sama sa mo rin siya dyan. Okay.